Guys, here at Okada. Ayan, ang ganda ng view. Ang ganda ng view ng Okada. So, dito tayo. Ayan, mag-check-in na kami. Ito yung casino ng Okada. Mamaya kami dun pupunta. Sasakay na kami ng elevator. Hi, Chona. Hi ka naman sa camera. Ayan, sasakay na kami ng elevator. Dulo po. Dulo daw. Thank you. Ayan, nandito na kami sa elevator. Swipe mo yung card mo, tapos 11. Ipipindot mo yung card mo. Yan. Sige, ipindot mo. Hi guys! Hi naman kayo sa vlog ko. Hi Ate Gwen. Ayan, nandito na kami sa elevator. Wala naman. Hindi! Kasi, ito ang pinindot ko eh. Ang lapit kasi na. nandito na ba tayo? Ayan. Nandito na kami sa aming... Pupunta na kami sa aming room. Ayan. So, ano number ng room natin? Sa kayo dun sa may ano. Sa may ganun mo. Ayan. Please maintain 2 meters apart. Ayan. O, diba? Ito yung pinakang hallway. Ang ganda dito, guys. Ang tahimik. Kami lang maingay. Ayan, ito na yung room namin. So, ayan yung room number namin. 143. Ay, wag niyo akong iwan dito. Ayan. So, ito guys. Ito guys yung room. Anong room to be? Deluxe. Ayan, ito yung room, deluxe room na Okada. Ayan. O, diba? Ito yung lampshade nila. Tapos, ayan yung bed. Sino katabi ko? May 2 beds. Ayun daw. Asan yung Ayan yung massage 2 room? beds. So, 4 kami. Walang massage room dito. Wala. Ayan. So, ang ganda dito, guys. Nakakayaman, char. Ayan yung TV. This table. Tapos, ito yung ayan yung jacuzzi. Tapos, ito yung ano nila. O, diba? Ang ganda. Victoria dyan, Mhy. O, diba, guys? Ang ganda. Hindi. Ha? Ayan. Ang ganda. Diba? Ayun ang kumain. So, Diyan na kasi pumbansa ka. Yes, oo. Kasama ko ayan si Chona, nagpipictorial na. Ayan yung Ha? Dubai. Si Ate Gwen, nagpipictorial na rin. Si B. Hello, B. Mag-hi ka naman sa camera. Ayan. Welcome back, Miss Vergara. Ayan, welcome back, Miss Ay, Vergara. spaghetti. Ayan yung kanyang Saan natin letter namin, B? Dito lang. Dito lang. from Okada. Ano to? Ayan. Yun dapat yung kukuha
kunin na ano. Kasi meron din palang room sirenan. Ayan. Extension sana natin to. Hindi na namin inabi. Tapos punta tayo dito. So, ito yung pantry nila. 1 million per day. Ayan. Meron silang free coffee. So, ayan yung free coffee nila. Nakatikim na ako ng coffee nila eh. Ang sarap nito, guys. Ayan, pagtimpla mo nga ako, tigre. Baso eh, mamaya buksan natin. Tapos ayan yung kanilang kettle. Arte, no? Yayamanin! Ayan, o diba, guys? Ang ganda, social. Ayan yung pantry nila, coffee side. Tapos, ito yung bathrobe. Ayan. So, may bathrobe siya dyan, ng Okada. Ayan. So, tapos, dito yung, ayan, pasukan. So, ang labas niyan, pinto, yan pa rin. Ayan. So, tapos, ito yung, ano nila. Be free ba to? Hindi. Ah, hindi. So, hindi pala to free. Display lang yan. May bayad pala siya. Kakainin ko na sana yung chocolate eh. May bayad pala siya. So, ayan. May bayad siya, guys. So, ayan guys. Yung high-tech na bathroom nila. So, ayan. Pagbukas nyo ng bathroom, ayan. So, ayan. Automatic siya. May sariling buhay. Ang ano... May sariling buhay. Toilet hole. Ayan, tas ganyan. High-tech, may mga pindot-pindot. So, ano ba to? Pag bidet, ayan, tatalsik siya, cleansing. So, ayokong pindutin, baka biglang sa mukha ako tumalsik. Char. Ayan, guys. Ang ganda. Ah, diba? Saan? Pwede ba yan gamitin, Bi? Aray. Akala ko display lang yan eh. Akala ko may extra charge. Tapos ito yung ano nila. Yung shower room nila. Ayan. Ang ganda. Ayan, meron siyang Moira. Shampoo ko guys. From the top. View dito sa aming room. Sa labas. Ayan, makikita niyo yung ano. Yan, yung dagat. Dagat talaga eh. Ayan guys. Kami ay bumababa muna. Si Bid, takot na takot sa Bid. Bumababa muna kami at kami magkakape. Bawal ba? O mamaya papatayin ko na to. Sina? Capture ka. Ayan. Ang ganda. Oo nga, dyan tayo picture mamaya. Ay, ngayon na ba? Picture mo ako. Mag-FB live kaya ako. Ayan. So, naglalakad na ako. Chons, tingin sa camera. Ayan, papunta kami sa... Saan ba tayo papunta, Chons? Papunta kami sa casino. Magwawaldas kami ng pera. Charot. Si Bilang pala, si Madam Bilang ang magwawaldas ng pera. Kasi wala kami pera. Ayan. Ito guys, ang ganda ng view dito. Tingnan nyo ang view. Ayan. Ang ganda ng view.
Pag nag-wish ka ba dyan, matutupad? Ayan. Ano tawag dyan, Di? Wishing, Tinkerbell. Ano? So, kailangan tig-20 ang nilalagay mo. Teka lang, maghuhulog tayo, mag-wish tayo, baka ano. Sarap dito ang lamig. Nakapagniwaliw din. Tara, chill! Diba? After how many months, ngayon lang ulit tayo nakagala. Nakagala-gala tayo. O kaya nga nakasmile pa yun. Ang ganda guys, oh. Bridge. Nakapakasara. Ang ganda, diba? Yung mga cherry blossoms. Yun guys. Nagyari din dito sa Okada. Teka, papito tayo dito. Layo na ng mga kasama ko. Nandun na sila. Social. Yan. Madalas talaga dito si Lee, yung friend ko. Kasi member siya dito. So every week talaga eh. Ayan. Dito siya madalas. Nagwawaldas ng pera. Char! Dito resto, tsaka mga store. Pero, for the meantime, na-close pa sila kasi nga pandemic. So, ilan lang yung mga open na stores dito. So, medyo madami na rin tao naman na dito. Kasi nga weekend. So, madami yung nagkakasunod. Ano yun? Ito naman, andito si vlogger. Si vlogger. Ay, nag-ibang sa loob ko. Okay na po. Card pala. Ayan guys, nakapag-waldas na kami ng pera. Ay, si B lang pala. Waldas naman. Si B ang kumulimbat ng ng pera sa slot machine. Kaya maliligo na kami. Wala pa, hindi pa. Ay, hindi pa ba? Bibihis mo nga na. Mabilis pa lang. Sige pa na to ha. Ano ba pinag-ibig ko 11, di ba? Oo, hindi pa ba ito? 11. May pumindot kasi. Sabay pa tayo. May pumindot ng 6, kaya bumaba tayo ng 6. Ayan. Di ba baba tayo ng libang sa labas? Ano ate Gwen? Magkano na waldas mo? 1,007 mil. Baka mamaya pa yung swerte mo, Tigwen. Niligo natin. Oo, mamaya tayo. Mamaya ang ating kapalaran. Ipaligo natin ang abundan. O, 8 pa lang. Ayan, pabalik na kami sa aming room. Nakalibot na kami sa baba. Yeah. Yes, Charles. Yes, Charles. Nandito na ulit kami. It's so hot. Sabi mo wala nang araw. Sayang yung init. Just lagi nang init. Ayan, nandito na ulit kami sa aming room. O, di ba ang ganda ng room? Nandiyan na kami, magbibihis na kami, at kami magsuswimming. Ang araw ay sobrang taas. Pahinga muna tayo. Napagod ako dyan. Napagod ako sa kakapindot. Kakapindot no? Wala man lang lumabas. Si May kung pumindot ka, alam mo. Ayan. Virgin pa yung pagpindot Siyempre. Sabog yung pipindutin. Ang taas ng araw, mamaya na kayo mag-swimming. Naalala ko si Rina. B, pag nag-swimming ba tayo doon, wala nang araw. Oo, kasi ang tagal natin mag-be. Ayan. Sabi ko na yan, ang init.
Oo, sa Ang init nga. Isasara muna namin to kasi ang init. Sana! May video kita dyan. Ako nagwiwiwi. Sana pindutin mo yung ano, bidet. Makikiriti yung pempem mo. Hindi na ako bawas dito. Pero mo. Ah, diba? Ayun oh, ang ganda ng room. Ano bang kulay yan? Uy, nakikita si Jonah na Ano po? Hindi nakikita. Ano ginagawa mo? Nag-ano siya, vlog? Nag-google. Ang nakakatawa dito, oh. Pag naligo ka, makikita dito. Ay, nakikita? Oo. Hindi nga. Oo, ayun o. Ayaw nga. Ano ka ba? Ah, pagbubuksan. Pagbubuksan nga. Eh, di ganito lang natin pag naliligo. Pag pinagtripa na si Chona. Pag pinagtripan niya ako. Ah, anong kulay nito? Ang ganda. Ano? Pink daw. Pink room ang tawag Pink nila. ba yan? Pink ba yan? Old rose. Ano ba? Ayun, old rose nga. Old rose yan. Old rose. Ito na lang. Huwag na sa akin. Ayan, may paraffle si Madam B. May yung wheel. So, ang first prize niya ay smart bracelet. May Ayan. yung mga nerds. Ayan ang kanyang first prize ng raffle. O, diba? Yayaman ni si B. B, ilang kulay yan, B? Station na ito. Ano ba ito, B? Lalagyan niya ng... Ballpen. Hindi. Cellphone siya pag sinacharge. Cellphone holder. Ayan. Social naman pala. Social B. Para ano, hindi siya malala. Ito anong to, B? Ano, travel Nangangain na nga na- organizer. Hindi, pwede kasi siyang toner. Basta yun. Basta yun na yan. Asa, yung raffle. Ganda ang mechanics ng raffle. Spell rap. Meron siyang mga star. So, kung ano mabulot mo na star, yun ang mapupunta sa'yo. Ayan. Blue! So, Yeah. favorite color ko blue. Sana mapunta sa akin yung blue. Chona dito! Chona dito! Chona muna! B, dito ka! B, dito ka! Diyan ka! O, sige. Sabay-sabay namin bubuksan Si May dapat. Ako muna talaga. Huwag mo muna tinigan. Ibibigay ko nga sa'yo. Ay, ibigay mo sa akin. Open! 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 Ayan guys, oh! May pagagamba siya. Gumagalaw-galaw. Akala ko totoo. Grabe to si B. Ayan, oh. Diba? Naku, yung ate ko matatakotin dito. Siguro visit! Hindi ako takot dyan, pero kung ipis yan, magsisigaw talaga ako. Dapat si Chona. Kasi siya lang ako po dyan. Wag mo muna bubuksan. Ako siya So, ito ito yung... Wag mo nang bubuksan. Ibalasan mo. Ibalasa Ibalasan mo. ko nga. Pero Sabay sabay. Pakita ko muna kung Ay, ano pakita mo yung sana color. sa video. Ayan, yan po yung kulay. Okay. Sabihin niyo sa iyo. Okay, so May ano ko ah? corresponding color ng star. So, kung ano yung kulay ng star na nandito sa product. Product eh. Item. Parang crocodizer ka ba eh. Promodizer. Okay. Ayan, dali! Wala to ah. Nandito sa kamay ko yung ano. Yung ba? Game! Diyan ito na. Pipikit kayo ah. Nagamba ulit. Pipikit kayo ah. Tapos sabay-sabay nyo ma-open. Game. Ah, ano na? Bunutan na. Bulat na nandyan o wala naman. Nasa kamay ko. Okay, sabay-sabay. Oy, nanalo ko! Ayan, guys! Nanalo ako! Nanalo ako ng smartwatch. Ayan. Hi ka ulit, Chona. Chona, payat mo na. How to be you. I don't know. Sabi mo, ladies and gentlemen, Ladies and gentlemen, Miss Miss Okada International. International. Miss Okada International, Miss Okada, ano ka ba? International nga yan, world Ay, hindi ka nga. Miss ano ka? To be queen. Ako si Miss Okada World. Ay, talagang acclaimed. Si B, ano, international. Universe. Universe. Si Chona nga international. Ano Ay, to? oo nga, international para si Jonah. Pang ano yan eh. Pang iba-ibang lahi. Lahi madya. Iba-iba ang kanyang Iba-ibang lahi. lahi. Iba-iba ang kanyang lipi. Ayan, so, wala masyadong tao.
Kasi, nasa loob sila ng hotel. Ayan. Akala ko usap tayo Pupunta na ni kami Miss sa- Universe Okada. Pupunta na kami sa pool. Shuttle. Ayan, tabi tayo, Sean. Ayan, so sasakay kami dito sa shuttle Okada. Papuntang pool. Kasi may madadaanan pa kami mga zigzag. Ayan na, umaandar na. Umiiba pa talaga. Ayan, ang bilis ng takbo ni Kuya. Mga 80 kilometers per hour. Hindi pa. Naglolo ko lang. Ang vlogging Kuya. Kaya ko sa camera. Kala mo kalain na kayo. Ay, si Kuya driver. So, Kuya, hi. don't mind her. Hi ka sa ano, hi ka sa mga viewers. Ihuhulog na namin mamaya sa pool. Ay, thank you so much, Kuya. Have a nice day. Have a nice day, guys. Ayan na. Papunta na kami ng pool. So, dito na kami. Punta na kami ng pool. Magtatampisaw na kami sa pool ng Okada. Okada. Ayan. So guys, ang ganda. Ang ganda ng pool nila. Sa shower. Hello, Kuya. Kuya, hi ka sa vlog. Ayan. Vlogger din si Kuya. Papakita ko sa inyo yung buong pool area. Ayan. Ayan yung buong pool area. Ang ganda ng place, guys. Ayan. Ang ganda. Ito kasi ano lang eh, kids pool. Ayan, pag dyan nagtatampisaw si Ate Gwen. Hanggang dito ba si Mark? So, ayan. Nandiyan lang siya. Mga maluluto ko. Yung kabuuan ng pool area. Ayan. Tapos, ayun pa. Na. Madilim nga. Madilim siya. Bakit hindi pwedeng buksan yung light, yung flashlight? Nakaano siya eh. Tingnan natin. Oo, pwede yun. Nag-ano siya, nagre-reflect. Nagre-reflect siya. Game na! Ayan na, game na. Uy, game na daw siya. Nagre-reflect lang kasi. Game. Parang palangoy, di ba? Madilim pala dito. Hi! Hi kayo sa cam, sa vlog. Kaya may ating songbird, kanta pa. Ayan. By Okada. Pauwi na kami. Torre. No. Sana magbabay ka na sa mga. The colors that Alam. you bring. Ayan ah. Stay Ito na yung ano nating madam. Madam B. Each day in springtime, loving you. Ayan, baka may makadiscover. Kunin nyo na. Iiwan lang namin yung baggage namin. Kaya pupuntahan kami. Oo, siya na, say hi. Ayan, kasi ang dami namin dalahin ng bigato. So, iiwanan muna namin yung mga gamit namin at kakapi muna kami. Mag-banding muna kami. Banding. Siga-siga. Siga-siga.
Chika-chika yun, no? Ayan na. Saan tayo punta, guys? Saan tayo punta? Naantay namin si maganda. Sa Vietnam. Sa Vietnam tayo sa Vietnam. Mag-escape mo na. Saan na tayo?